Buwas sa bit. Ako, tang ina. Oh, may GoPro dyan. So yan. Yan tayo lagi mamumproblema. Yan ang lagi namin siguro mga problem. Sinabi na ba yun? Ah, ano yan? 27? 30 pa rin? 30 rin pala to. Ha? 30 din pala to. Nga pala. Kaya nagdala ako ng martilyo eh. Spanner pala kulang. Tapos yung 30 pa. Ha?
mo sabihin ha. Huwag mo sabihin, sabihin mo, nilinis ako. Ano ba yan? Kaso may nakita ko leak eh. Tatanong ko sa kanila, bakit? Ah, may nakasulat? Oo. Sino nagsulat sila? Ganda niya, palitan na lang natin yung gasket. Ano, bubuksan pa natin? Hindi, i-inspection pa naman nila yan eh. Pag nilagay. Okay lang, i-inspection pa naman nila yan eh. Pag nilagay yung ano. Bilis natin ah. Ha? Bilis natin. Sabi mo, huwag mo sabihin. Ako, ina. O, rin mo ako dito. Ano kunwari, nalinis na natin. Ang inaano ko ng pinakalagay na leak eh. Leak all. Ano naman? Nalinis na, Brad. Iyawan mo nga ako. Yung receiver na lang. Magaan lang, no? Paano ba yung ano? Ah, okay. Di ka naman maliligaw. Tatlo eh. Nasa gitna. Hindi. Tinanggal nila ano, talaga mas lilinisin muna nila kasi madadamage yung ano. Yung receiver na lang. Oo. Ang bilis natin. Ay, di. Wag na nating tanggalin yan. I-inspection pa rin nila. Pag nilagay yung piston, i-inspection pa rin nila yung ano. Hindi, ngayon ba? Dapat saka na. Ganun din yun. Ibig sabihin, nakabukas yan. Oo. Pag nilagay nila yun, nakabukas din yan. Bakit nag-brown out? Ganito na lang, partner. Buksan mo na yung receiver. Oo. Sige, may ilaw naman ako dito.
is scavenging air receiver. Brad, may naglilinis. Ha? May naglilinis. Saan? Oh. Dito sa kabila. Dapat anuhin natin. Huwag ka magulo. Meron tayong picture before and after. Picturean ko to. May picture ka? Hindi, picturean mo to. Sige, gawa ko na ano. Kuha ka naman ng camera. Camera? Picturean natin to. Kunwari, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo. Tapos yan yung after. Round out. Ay, cellphone. Wala ko. Na, tanong ko Matawid to. Tanong ko ulit. Yan. Doon. Pero mo kung ano. Pero mo kung ano. Pencil pen. Pen.